Hello mga Mima! So for today's video is gumawa po tayo ng simple pero masarap na tinapay gamit lang ang ating mga kawali. So hindi pala natin kailangan ng oven para lang makagawa tayo ng masarap na tinapay na pwede nating i-partner sa kape o di kaya ay gawin nating merienda. So napakasarap nitong lagyan ng palaman mga Mima, lalong-lalo na yung mayonnaise, talagang perfect na perfect dito sa tinapay na gagawin natin for today. Pero bago ang lahat mga Mima, kung mahilig ka sa mga simple, budget-friendly, at madadaling recipe, paki-follow naman itong page ko para maging updated ka sa susunod pa nating mga uploads. Marami pa tayong i-upload. Paki-like and share na din ang video para makita na din ng iba. Thank you po! So magsimula na po tayo. Dito po sa ating mixing bowl is maglagay po tayo ng 1 2/3 cups ng all-purpose flour. And then lagyan na din po natin ng 1 teaspoon ng baking powder. Ayan, salain lang po natin yan ng mabuti para masiguro po natin na wala talagang buo-buo dito sa ating mixture. Ayan. Ayan, so after nyan guys is maglagay po tayo ng kurot ng asin. Yan, pang balance lang. And then 1/2 cup po ng gatas and 4 teaspoon ng oil. Nag-add na din po ako dyan ng 1/3 cup ng powdered milk. Ayan, para mas masarap po siya. So kailangan lang po natin itong halu-haluin ng mabuti para mag-incorporate po lahat ng mga ingredients. So aside po doon sa milk na ginamit natin kanina, yung 1/2 cup po ng gatas is mag-prepare din po tayo ng extra na milk kasi pag dry po ang ating mixture is kailangan po natin yan lagyan pa unti-unti ng additional milk para mas smoothen po natin itong ating dough. So, nakadepende kasi yan sa klase ng flour na ginagamit natin. Ayan. So, halu-haluin lang natin yan ng mabuti guys hanggang sa maging ganyan na po ang kanyang itsura. Ayan. So, nakadagdag po ako dyan ng mga around 1.5 tablespoon ng milk. Never mind the background noises guys kasi napapalibutan talaga ako ng mga manok dito sa aming lugar. Ganyan talaga dito sa probinsya. So, ayan nga, at masamasahin lang natin yan ng bahagya. So, konting massage-massage lang. Hindi kailangan ng bonggang-bonggang pagmasa. And then, ilagay po natin ito sa isang flat at malinis na surface. And then, kailangan po natin yang i-flatten. So, pwede kayong gumamit ng rolling pin o kung ano mang pwedeng magamit nyo dyan. Siguro kahit bottle pwedeng gamitin. So, i-flatten lang po natin yan. Ayan, so sa pag-flatten po natin, depende na po sa inyo kung gaano ka nipis or gaano kakapal yung bread na gusto nyong gawin. Ayan. And then after nyan is maghanap po tayo ng pang form natin or pang cutter. So, kahit anong cutter po is pwede nyong gamitin. So, ito lang yung available dito sa akin. So, pwede kayong gumamit ng mga takip ng mga garapon nyo dyan or kahit ano. And then, yung laki po is depende na din kung ano yung gusto nyo. So, ayan, ulit-ulitin lang natin yung i-flatten yung dough hanggang sa maubos natin. And then, after nyan guys is magpainit po tayo ng ating kawali. So, dapat mahina to medium na apoy lang talaga at wala na po tayong ilalagay na kung ano man sa kawali kundi yung mga bread lang na ginawa natin o yung dough. So, ayan. So, mahinang apoy lang yan. And then, parang 5 minutes lang yata yan guys. And then, binaliktad ko na siya kasi mabango na pag bumango na siya. At kapag may konting nag-brown-brown na yan, pwede na yang baliktarin. So, 5 minutes lang. Kailangan na natin yan baliktarin isa-isa. So, pagkabaliktad ko po niyan is niluto ko lang din ng another 5 minutes yung kabilang side ng bread. And then, after nyan guys is ganito na yung kanyang magiging itsura. So, pinalamig ko lang yan ng konti. Ayan. So, ganyan po yung magiging texture niya. So, malambot at talagang napaka-milky po nitong ating bread nang dahil doon sa milk powder na nilagay natin. So, kahit ganito lang siya guys, talagang simple lang siya pero napakabango at talagang napakasarap siya. Talagang milky na milky yung lasa niya. Kaya nga, palagi ko itong ginagawa kasi talagang masarap siya. And yes, perfect na perfect po siyang lagyan ng mayonnaise. Talagang balance na balance perfectly yung lasa niya. So, ayan guys, hindi na natin kailangan ng oven para makagawa tayo ng tinapay na pwede natin kainin during merienda. So, sa mga simpleng ingredients lang is makakagawa na tayo ng masarap and very budget-friendly na tinapay. Ayan. So, kung meron kayo ng mga ingredients na nabanggit ko kanina, so try nyo na at talagang mapapaulit kayo for sure. Ang sarap talaga guys. So, thank you so much for watching and please don't forget to follow this page for more easy recipes, budget-friendly recipes. Thank you so much. Paki-like and share na din po. Salamat!